Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh batiin po natin bawa desa. Uh, sa tabi nyo, salikot. Uh. <coughs> so yung encouraging message uh, kailangan po natin uh, sabihin sa Family sa kaibigan ninyo. So, so let's say I'm so proud of you. three to one I'm so proud of you. <laughs> you are so precious three to one you are so precious okay. okay, let's pray together. Banal at Mahabaging Amang Diyos Salamat po sa umagang ito sa inyong pagbibigay ng panibagong araw sa amin at salamat din po sa pag-akay po ninyo sa aming uh, lakat patungo sa itong fellowship kasama po yung mga kapatiran at banana spirito Samahan niyo po kami sa oras na ito Panginoon kahit anumang kalagayan po ng puso po ng bawat isa sa amin dito. Habang buhay pa kami sa mundong ito, maraming pagsubok at kairapan uh, dumarating sa amin. Sa amin. Uh, din po kami sa maraming tukso ng salibutan at pagnanasan ng laman. Ganon pa man, Panginoon, nandito po kami na humihingi ng tulong at gabay ng Ama, upang patuloy po kaming lumakat sa itong landas ng pananampalataya hanggang humarap po kami sa inyong pagbalik. Lahat po ng mga aming lahat po ng aming mga sulidanin, uh, problema ay ipinakatiwala po namin sa iyo lamang. Kayo lamang po ang magbigay ng kalakasan, karunungan, at ipagkita nyo po sa amin ang tamang daan na dapat naming lakaran. Magbula sa simula hanggang sa katapusan ng itong gawain, kayo lamang po ang magturo sa bawat isa sa amin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. Amen. So buksan po natin ang ating mga Biblia, Unang Samuel, Chapter 2, yung ating uh, main teksto sa nakaraan linggo. Unang Samuel, Chapter 2. So, magmula verse 1 hanggang verse 10, ito po yung uh, binasa po natin noon. So, Hannah's Prayer, panalangin po ni Ana. Kayo, yung unang bahagi, uh, yung uh, first part ng ating uh, study tungkol sa kanyang prayer ay hanggang verse 3 lang po, verse 3. Ano po yung nakikita po natin? Uh, ang Diyos ay Diyos ng kaalaman. Ang mga kilos ay uh, tinitimbang ng Diyos. So, dapat natin malaman kung sino, kung sino ang Diyos na ating sinampalatayanan. Sino siya? so, maraming tao po ay nagsasabi, naniniwala ako sa Diyos. Nagdadasal ako sa Diyos. Pero hindi pa po nila nakilala yung kanilang sinasampalatayanan. Kaya bilang isang Kristiyano po, so dapat makilala po natin ang Diyos na ating sinasampalatayanan. Kaya dito po, unang katangian ng Diyos, ano po? Ang Diyos ay Diyos ng kaalaman. Alam ng Diyos lahat. So, all knowing. All knowing. Tapos, all seeing. Kaya, nalala niyo po ba yung isang pangalan ng Diyos sa nakasulat sa wikang Hebreo? Uh, the God, you are the God who, uh, you are the God who sees. Ano po yung sa wikang Hebreo? El El Roy El Roy So Oh tandahan po, po po ninyo tandahan po po tandahan po ninyo ito yung pangalan po ng Diyos sa wikang Hebreo You are the God who sees Sa Tagalog ikaw ang Diyos na nakakakita Ikaw ang Diyos na nakakakita El Roy So Malaking kaaliwan po yan sa atin. Kahit anumang kahirapan ko, yung, pag, uh, yung pagturusa, pag-uusig na dumarating sa akin, alam na niya lahat. Okay? Alam ng Diyos lahat. Okay? Kahit nakaupo tayo, nakahiga tayo, bago pa tayo magsalita, alam ng Diyos kung ano ang nasa ating puso. So, yun po ang Diyos na ating sinam, sinasampalatayanan. Kaya doon po tayo, sa Kanya po tayo lumalapit dahil alam niya lahat. Sa Diyos tayo lagi umasa. Sa Diyos lang tayo lumalapit at umiiyak dahil alam niya lahat. So kung hindi niya alam yung ating sitwasyon, so kailangan pa ipaliwanag, di ba? Kailangan ipaliwanag pa sa Kanya. Uh, Panginoon, ganito yung sitwasyon ko, baka hindi mo alam. Pero hindi po po kailangan ipaliwanag pa sa kanya dahil alam niya niya lahat. Kaya sa kanyang harapan, ano lang po kailangan po natin? Yung mga uh, minsan umiiyak po tayo sa kanyang harapan, tapos humihingi ng tulong o gabay. Okay. So para makaroon po tayo ng kalakasan at karunuhan. Pero Uh, maraming, maraming tao sa mundong ito ngayon, kahit uh, naniniwala daw sila sa Diyos, pero hindi nila alam na ang Diyos ay nakakakita lahat. Kaya iba po yung kanilang kilos pag nasa church na sila at pag nasa bahay na sila. Iba po yung kanilang kilos pag nasa school sila kapag nasa uh, trabaho sila. Kapag nasa kwarto, so iba, iba yung kanilang uh, kilos. Dahil, hindi sila, hindi nila kilala ang Diyos na nakakakita. So, pero yung krisyano po ay yung Diyos natin kinikilala ay Diyos na nakakakita. Kaya walang sekreto. Walang secret sa Kanya. Kaya maging anis po tayo sa Kanya. Tapos, uh, kaya yung kaaliwan ng Diyos ay nagiging malaking tulong o sa ating lahat. So, magbula verse 4, yung second part ng prayer ni Ana. Nabali ang mga pana ng mga makapangyarihan. Unid ang mahihina ay nagbikis ng kalakasan. Ang mga busok ay nagpaupa dahil sa tinapay, subalit ang dating gutom, gutom nila na param. Ang baog ay pito ang isinilang, unit ang may maraming anak ay na mamanglaw. Verse 7 Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagpapababa sa suol at nag-aahon. Ang Panginoon ay nagpapadukha at nagpapayaman, siya ang nagpapababa at siya din ay nagpaparangal. Verse 8 Kanyang ibinabaon, ibinabangon ang dukha mula sa alabok. Itinataas niya ang nangangailangan mula sa bunton ng abo upang sila ay pa upuing kasama ng mga pinuno at mangmana ng trono ng karangalan sapakat ang mga haligi ng lupa ay sa Panginoon asa sa mga yun ay pinatong niya ang salibutan. So from verse 4 hanggang verse 8, so ano po yung topic? So ito po yung tungkol sa kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos. So, kung titingnan po natin yung ating sarili, uh, kung titingnan po natin yung ating mga taong kapangyariyan, taong matalino, taong mayaman, so, minsan, nakakalimutan po natin ang Diyos. Kung saan galing ang tunay na uh, kalakasan, tunay na kapangyariyan, kung saan galing po yun. Uh, matalino ka, saan galing yung katalinoan mo? Galing sa Diyos. Mayroon po ta mayroon kang malakas na katawan, saan galing yung kalakasan sa katawan? Galing sa Diyos. Yung ating mga hinihinga, yung ating hinga ngayon, saan galing? Galing sa Diyos. So, sa harap ng Diyos na makapangyarihan, so dapat, dapat manatiling humble tayo sa harap ng Diyos. Kaya, isa pang pangalan ng Diyos, Diyos na makapangyarihan, ano po yon? El, El Shaddai. So, so, tandaan po ninyo, yung El Shaddai, yun po yung pangalan ng Diyos, El Shaddai. Pag sinabing El, yun po yung Diyos, El. Kaya, El Roy, kanina, El Lohim, yun po ang wikang Hebreo ng Diyos. Wikang Hebreo, uh, ang Diyos po ay sa wikang Hebreo, Elohim. Sa wikang Griego, uh, Diyos. Diyos po. Kaya Tagalog, Diyos po ay galing sa wikang Griego. El Shaddai. So, El Shaddai. God is Almighty. El Shaddai. Meron po, meron po, tayong grupo dito sa Pilipinas, El Shaddai. So, God is Almighty. Almighty God. Yun po yung pangalan ng Diyos, El Shaddai. Kaya pag nakita nyo po yung mga taga El Shaddai, tanongin nyo sila, alam mo ba kung anong meaning ng El Shaddai? Uh, so, para malaman kung alam nila yung meaning. Yung El Shaddai ay... Uh, makapangyari ang Diyos. Kung hindi po natin kilala ang Diyos na makapangyari yan, madalas, nagtitiwala at umaasa po tayo sa ating sariling kapangyarihan. Okay. Yun po yung malaking miss, misunderstanding. Maling pagkaunawa ng mga tao sa kanilang sarili, kung hindi po natin kilala ang Diyos na makapangyarihan, parang Magaling sa akin yung mga kapangyarihan, katalinuan, yung mga kakayahan. Kaya, mas focus po sila sa mga trabaho, pag-aaral, mga sikap, sipak. Samantalang, hindi sila umaasa sa tulong ng Diyos. Kasi mayabang sila, kaya kong gawin yan, kaya kong gawin yan kapag kumilos ako, mangyayari Decision ko yan, depende sa aking decision. Pag kumilos, pag kumilos ako dyan, mangyayari Kaya kong gawin yan. Ang problema ko lang, tamat lang. Pero kung mag-decide ako, pag magsimula ako dyan, mangyayari yan. Mayabang puso. So, hindi pa nila kilala ang Diyos na El Shaddai. Hindi pa kilala. Kaya sabi dito, verse 4, anong ginagawa ng Diyos? Nabali ang, pa, ang mga pana ng mga makapangyarihan. Naputol, nabali. Yung tungkot nila, naputol. Dahil, yun po yung inaasan po nila. Tungkot. Pero pag nabali yung tungkot, Bumaksak sila. Doon po nila nalalaman, ah, hindi ko kaya, hindi ko kaya. Bumaksak ako. Kaya alam niyo po ba, maraming tao po ay naligtas sa pamagitan ng pagbaksak. Noong bumaksak po sila, doon po nila na-realize yung kaniyang kahinaan. Akala ko, kaya ko. Akala ko, may kapangyarihan ako, pero baksak talaga ako, baksak. Hindi ko kaya. Ito pala yung mga realidad ko. Akala ko may matalin, may katalinoan ako, akala ko may uh, mga batal uh, kakayahan ako. Pero wala. So, ganun din po ako noon. Okay? Mula nung bata pa ako, mga matalino ka, ganito ka, kaya akala ko medyo oh, may, may kakayaan ako. Pero alam mo ba kung saan po ako bumaksak? Nung humarap ako sa Diyos, nung nakilala ko ang Diyos na makapangyarihan, na lumikha ng mundong ito, yung Creator, nung nakita ko yung Diyos na uh, na namamahala sa history ng mundong ito, doon po ko, doon ko po nakita kung gaano kaliit ako. Parang alikabok ako, alikabok. Sarap ng Diyos. Di ba yung size ng Diyos? Gaano kalaki yung size ng Diyos? Okay. Hindi po natin alam kung gaano kalaki yung langit. Hindi po natin alam kung gaano ka yung universe na ito. Kung gaano kadu kadami yung mga between sa langit, alam mo ba? Kung gaano kadami yung mga uh, kung gaano kadaming bituin sa langit, kung gaano kadaming mga hayo, yung mga bulaklak, lahat po ng mga creation. Tingnan nyo po yung mga creation. Sinong gumawa niyan? Yung level, level ng Diyos, at level ko, parang langit at lupa. Langit sa kayo lupa. Kaya wala po tayong ano mang ipagmalaki. <clears throat> Nabali ang mga panan ng mga makapangyarihan, unit ang mahihina ay nagbikis ng kalakasan. Yung mahihina ay pinapalakas ng Diyos. Pinapaangat ng Diyos. Yung mga mahihina. Mapakon, uh, ma-humble. Ang mga busok, busok, mayaman, di ba? Nagpaupa dahil sa tinapay. Naging dukha. So, balit, ang dating gutom, dating gutom, uh, dukha, ay gutom nila, ay wala na, naparam. Ang baok, baok, so, uh, walang anak, di ba? Baok. Pero, pito ang isinilang, marami na yung anak. Ang mga maraming anak, namamanglaw. Okay? Baliktad, bakit ganito po yung mga sitwasyon hinahayan ng Diyos? Para malaman po ng mga tao, lahat po ng mga kapangyarihan ay galing sa Diyos. Hindi po galing sa ating sariling pagsisikap, galing sa ating sariling kakayahan. Wala. Kaya, kung nakilala po natin ang Diyos na makapangyarihan, ay siyaday, ano po yung mangyari sa ating puso? Humble tayo, humble. Parang wala lang ako sa harap ng Diyos. Parang wala lang ako. Kaya, uh, pumunta po tayo sa... Uh, Eremias. Pumunta po tayo sa... Eremias. Chapter 9. So, Eremias chapter 9, verse 24. So, magmula verse 20, uh, <clears throat> 23, babasahin ko po. Eremias chapter 9, verse 23, 24, babasahin ko po. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag mak, mapuri ang marunong sa kanyang karunungan at huwag mapuri -ma -ma ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan huwag mapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan kundi ang mamapuri ay dito magmapuri na kanyang nauunawaan at nakikilala ako na ako ang Panginoon na nagsasagawa ng kagandang loob ng katarungan at ng katu katuwiran sa daigtik sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Tatlong bagay na panggit po dito, karunungan, kapangyarihan, at kayamanan. Ito po yung ipinagpamalaki ng mga tao. Tama po ba? Karunungan. Matalino ako. Okay. Matalino ako. Yun po yung pinagpamalaki ng maraming tao. Tapos, kapangyari Okay? May position ako. Okay? Kaya kong gawin yan. Kapangyari Alam nyo ba? Delikado po yan. Delikado. Kaya manan. Okay? Pag may pera, automatic tumataas yung puso ng mga tao pag may pera. Pag walang pera, Bumababa yung puso. Okay. Yung tatlong bagay, karunungan, kapangyarihan, kayamanan po ay hinahabol po ng mga tao, hinahanap ng mga tao ngayon. Pero yung tatlo po ito, tatlo ay nagiging hadlang sa paghahanap sa Diyos. Nagiging hadlang. So, isang halimbawa po sa Bible, uh, si Mayama, saka si Lazaro. Maraming maya, mayam, mayamang tao sa Bible ay tumataliko sa Diyos dahil sa kanilang kayamanan. Walang time sila. Araw-araw, pista. Pero Lazaro, pulubi siya. hinimuran siya ng mga aso, yung mga sugat, sugat niya pero yung Sinasaro yung pangalan po niya God is my hope pag-asa ko God is my hope may panlasa kayo may panlasa kung walang panlasa ngayon ay bakat covid covid ka pag walang panlasa kahit walang sa, pero may pag-asa pa. May pag-asa pa tayo. Kahit yung tunay na pag-asa ay ang Diyos natin. Verse 24, kundi ang nagmamapuri ay dito magmapuri. -ma Saan dapat tayo magmapuri? Ano ang dapat natin ipagmalaki? Kilala ko ang Diyos. Okay. Kilala ko ang Diyos na makapangyarihan. Kilala ko ang Diyos na Nakakakita, kilala ko ang Diyos na nagbibigay sa akin ng tunay na tunay na kayamanan, tunay na karunungan, tunay na kapangyarihan. Yung kapangyarihan, kayamanan, karunungan na hinahanap hinahanap ng mga tao sa mundo ito ay hindi po yan tunay. Peke po yan, peke. Huwag po tayo madaya ng peke may tunay na karunungan. Ito po yung tunay na karunungan. Ano po? Pakakilala sa Diyos. Yung mga taong ligtas, kilala na. Kilala na po natin ang Panginoon, pero dapat lumago pa rin po tayo, lumago tayo sa pakakilala sa Panginoon. Palapit na, palapit po tayo sa Kanya kung sino si God. Pag mas malapit po tayo sa Diyos, ano po yung mangyari? pag mas malapit po tayo sa Diyos, ano po yung mangyari? Magagana po sa ating puso, magalak kalagi. Yun po yung mangyari. Pag mas lumapit po tayo sa Panginoon, matutupad po sa ating pamamahang krisyano, yung salita niya, manalangin kayo walang patid. Pag mas lumapit po tayo sa Panginoon, mas malapit, sa lahat ng bagay, magpasalamat. Mangyayari po yan sa atin. Sa lahat ng bagay. Salamat pa rin. Lagi prayer. Lagi masaya. Nandyan pa rin yung problema. Nandyan pa rin ha. Nandyan pa rin yung sakit sa katawan. Nandyan pa rin yung problema. Pero, pag mas malapit po tayo sa Panginoon, masaya. May kagalakan sa puso. Kaya bali po tayo sa Unang Samuel chapter 2 Unang Samuel chapter 2 verse 6 Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Ang Panginoon ang nagpapababa sa Sheol. Ang Panginoon ay nag-aahon. Yung Sheol, yung Sheol ay sa wikang Hebreo, ito po yung mga libingan. Sheol po ay libingan. So yung meaning po ng Sheol, yung pinaka pinaka mababang bahagi sa lupa, Sheol. Ang Panginoon ay nagpababa sa Sheol, nag-aahon, nag-aahon. Siyang pumapatay, siya ang bumubuhay, siya ang nagbababa, siya ang nag-aahon. Kaya ano ang dapat natin gawin? Ano po yung karunungan? Sa kanya tayo, sa kanya tayo umasa, magtiwala. Meron siyang kapangyarihan na pumapatay. Meron siyang kapangyarihan na bumubuhay, bu bumuhay. Meron siyang kapangyarihan na magbaba sa atin. Meron po siyang kapangyarihan na mag-ahon sa atin, mag-ahon. Ang Panginoon ay nagpapadukha, nagpapayaman. Siya ang nagpapababa, siya din nagpaparangal. Kaya sarap ng Diyos na makapangyarihan, dapat lumuhot tayo, lumuhot. At manalangin sa Diyos. Dapat magpasalamat sa kanya sa lahat ng mga biyaya na ibinigay ng Diyos sa atin. Dapat lumuhot po tayo araw-araw sa -araw, sarap ng Diyos. Dapat lumapit po tayo sa Diyos araw-araw at magpasalamat sa kanya. Yung araw na ito, salamat. Hmm? So minsan pagdating sa mga iba ibang uri ng mga problema, so may struggle tayo, struggle. Bakit nangyari ito sa akin? Bakit nangyari? Kaya kagabi po, abang nagpa-fellowship po kami ng mga young others group, sinabi ko sa kanya, uh, walang buhay na walang paksubok. Lahat ng mga tao, so parang parang laging masaya lang pero sa puso niya laging masaya? Hindi po. Sa mukha lang masaya. Pero sa puso may struggle pa din, umiiyak pa din. Kaya walang buhay na walang pagsubo. Minsan bilang disiplina nangyayari. Pero minsan kahit walang anumang nagawang mali, nangyayari pa rin yung mga problema. Bakit? So, yun po yung tawag na pagsubok, trial, pagsubok. Sa disiplina, pagdating sa disiplina, pag dumating na sa akin yung disiplina, kailangan po natin suriin yung ating sadili kung ano ang maliko. Kasi disiplina yan. Pero, pagdating sa trial o pagsubok ng Diyos, kahit oh, sinisikap kong maglingko sa Diyos, ginagawa ko yung mga katungkulan ko bilang isang Krisyano. Pero nangyayari pa rin minsan, yung mga problema, trial po yung trial. Yung trial po, ay iba po sa disiplina. Yung trial, ay para sa tumibay yung ating pananampalataya. Para lumago po tayo sa pagkakilala sa Diyos. My purpose. Yun po yung difference sa pagitan ng disiplina sa kayong trial. So, isang, tingnan po natin isang halimbawa ng uh, uh, taong panana, uh, sumampalataya sa Diyos. Pumunta po tayo sa Roma, chapter 4, Roma chapter 4. Verse 17 po, chapter 4, verse 17. Okay, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Gaya ng nasusulat, ginawa kitang ama ng maraming bansa sa harapan ng Diyos na kanyang sinampalatayanan na nagpibigay buhay sa mga patay at ang mga bagay na hindi buhay noon ay binubuhay niya ngayon. Ito po yung istorya po ni Abraham. Ito po yung istorya po ni Abraham. Ano po yung pangako niya? So, ginawa kitang ama ng maraming bansa. Ito po yung pangako niya, gagawin kitang malaking bansa. So, nung 75 years na siya, yung baog na si Sarah, yung asawa niya, si Abraham ay 75. Matanda na. Pero, ibinigay ng Diyos sa kanya isang napakahalagang promise, pangako. Pumunta ka sa lupa ay naituturo ko sa iyo at gagawin kitang malaking bansa gagawin kitang malaking bansa. Yun po yung parang impossible na mangyari. Hmm? Tingnan nyo po. Hmm? Matanda na siya. Okay. Yung asawa niya, baok. Wala pang anak, wala pang anak. Pero yung promise na ibinigay ng Diyos sa kanya ay parang malayo sa sitwasyon, malayo sa realidad. Yung realidad po niya ngayon ay wala. Mahira, impossible lang eh mangyari yon. Pero yung pangako ng Diyos, gagawin kitang malaking bansa, pumunta ka lang sa lupa ay na ituturo ko sa iyo. Doon ka magstay. Kung ganoon, mangyari yan. Totoparin ko yan, yung pangako. Alam natin yung story ni Abraham. Pag po siya sa lupain ng Uh, Palestine, Israelita. So, ano po yung po doon? So, agad po siya nanganak? Hindi po. Ang naghihintay po doon sa lupain ng pangako ay tagutom, tagutom. Parang iba, iba doon sa sinabi ng Diyos. Ang promise ng Diyos ay blessing, di ba? Blessing, gagawin kitang malaking bansa. Pero ang realidad po doon sa lupain ng pangako ay tagutom, naghintay, nagutom. Walang pakain. Ano po yung meaning ano po yung meaning ng tagutom? Bakit hinahaya ng Diyos tagutom doon sa lupain ng promise? Tagutom po ay testing po yan, testing. Trial po yan, trial. Testing. Para malaman po ng Diyos kung kung uh, naniniwala ba si Abraham sa promise ng Diyos o hindi? Yung tagutom po ay parang testing, testing board. Pang pagsubok po yan. Pero anyway, dito po, Verse 18 po, eh, verse 18. Ito po yung uh, pananampalataya ni Abraham. Verse 18, Umaasa kahit wala ng pag-asa. Siya ay sumampalataya na siya ay maging ama ng maraming bansa. Ayon sa sinabi. Magiging napakarami ang inyong bini. So, umaasa pa rin kahit wala ng pag-asa. So, saan po siya umaasa? Paano po ito mangyari? Wala ng pag-asa kung titing titing ng yung sadili kung tumingin lang sa kanyang sadili wala lang pag-asa parang wala nang panglasa pero umasa pa rin umasa saan po siya umasa umasa po ba siya sa sitwasyon o umasa po ba siya sa Diyos sa Diyos po siya umasa umaasa po siya sa Diyos na makapangyarihan. El Shaddai. El Shaddai. Kinikilala po ba ninyo ang Diyos na inyong sinampalatayanan? Dapat kilala. Ah, ang Diyos ko, ganito ang Diyos ko. Tinutupat po niya yung kanyang promise lagi. Yan ang Diyos ko lagi. Okay. Never, never nakita ko na hindi niya tinutupad yung kanyang promise. Diyos ko. Okay. Kung ganun, umaasa pa, di ba? Kung meron po tayong gano'ng experience, ito po yung mga experience. Testimony to testimony. So, abang dumadami po, kung dumadami po ganitong mga testimony, experience, so lalo, lumalago po tayo sa pananampalataya. Yung pananampalataya po, hindi po sa pamanggitan ng mga reading Bible lang. Yung pananampalataya, papaano lumalago yung pananampalataya sa pamanggitan ng maraming paksubok? Doon po, lumalago yung ating pakakilala sa Diyos. Ah hindi niya ako pinapabayaan, okay. hindi niya ako pinababayaan. Lagi niya ako, lag, lagi, uh, lagi ko siyang kasama. Promise, nung inuna ko yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang nung inuna ko yung kanyang kaharian at kanyang katuwiran, so ibinigay niya sa akin ang aking pangailangan. Verse 19 Hindi siya nang hina sa pananampalataya, itinuring niya ang sariling katawan tula sa patay. Na sapakat siya ay may mga isang daang taon na noon at pakabaok ng bahay bata ni Sara. So yung katawan ni Abraham parang patay na 100 years, isang daan taon na, yung kanyang asawa, si Sarah, baog na. So, paano? Paano siya makapag-anak? Yung storya po ni Abraham ay storya po ng bawal isa sa atin. Yung mga kapatiran dito, yung mga realidad po ninyo, yung sitwasyon po ninyo, mahirap o in, uh, Okay. Mahirap. Parang mahirap. Paano? Yung mga anak ko na hindi paligtas, paano maligtas? Yung mga magulang na hindi paligtas, paano mahikayat ko sila? Daming mga problema na nga sa akin, paano? Yung mga ma ko, yung mga kaibigan ko. Hindi pinapayagan ng magulang niya Ganito, ganito yung mga dahilan. daming mga dahilan. Pag tumingin po tayo sa sitwasyon lamang po, parang wala ng pag-asa. Malayo pa. Malabo pa. Paano? Pero, kaya yun po ang, uh, kaya yung istorya po ni Abraham ay the same din po sa atin. Yung istorya po natin. I-apply po natin yung istorya niya sa ating sarili. Ano ba yung kailangan ko? Hindi siya ng hina sa pananampalataya. Verse 20, Gayon man hindi siya nag-alilangan sa pangako ng Diyos sa pamagitan ng di paniniwala. Kundi pinalakas siya ng pananampalataya habang niluluwalhati niya ang Diyos. Hindi siya nag-alilangan sa pangako ng Diyos. Hindi siya nag-alilangan sa pangako ng Diyos. Sabi ni Moises, kahit papaano, tutuparin po niya yung kanyang promise. Verse 21, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At lubos na naniwala na kayang gawin ng Diyos ang kanyang ipinangako. Kayang gawing kayang gawin ng Diyos ang kanyang ipinangako. Kayang-kayang gawin ng Diyos yung kanyang ipinangako. Promise. Anong promise meron sa iyo? Anong promise hinahawakan niyo? 'Yun po yung mahalaga. Siguro halos lahat ng makapataran dito ay nag-agree, ang Diyos ay Almighty, El Shaddai. El Shaddai yung meaning, Almighty God. Kaya walang uh, argue doon. Dis uh, agree tayo doon. So kung ganoon, ang mahalaga po sa atin, anong pangako ibinigay niya sa atin? Anong pangako, anong promise ibinigay niya sa atin? Anong promise? Dahil, yun ang tutuparan niya, yung promise niya, Si Abraham po, si Abraham, malinaw na po nakasula sa Bible yung promise ng Diyos kay Abraham, gagawin kitang malaking bansa. Yun ang promise ng Diyos sa kanya. Lahat ng mga bansa ay pagpapalain sa pamagitan mo. Natupad po yan sa pamagitan ni Jesus Cristo. Dumami na yung mga inapo ni Abraham sa atin, sa inyo, anong promise meron sa iyo? Anong promise hinahawakan po ninyo? May promise. Ay, wala pasto, hindi ko alam kung anong pangako meron sa akin. Mahirap kung ganun po. Promise. Tingnan po natin ilang promise, yung pangako na nakasulat sa Bible. Halimbawa po, ganito ba yung promise ng Diyos? Kung ligtas na, kung ligtas ka na, magiging gagawin kitang mayaman. Yun ba yung promise ng Diyos? O hindi? Gagawin kitang mayaman dahil ligtas ka na. Yun pa ba yung promise ng Diyos? Hindi. Dahil ligtas ka na, uh, bibigyan ka ng kalusugan lagi. Kalusugan. Wala nang pag wala nang sakit. 'Yun ba yung promise ng Diyos sa atin? Ano ng promise meron tayo? Kasi maraming ibang mga churches, mga material blessing, yung mga hinawak po nila. Yung promise ng Diyos para sa mga taong ligtas ay una sa lahat, eternal life. ba diba? Eternal life. sapagkat sa gayon na lamang ang pagibig ng Diyos sa salibutan na ibinigay niya yung kanyang tanging anak sa atin upang sino mang sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po yung unang, pinakaunang promise ng Diyos. Buhay na walang hanggan. Masaya ba tayo doon? <laughs> Buhay na walang hanggan, yun po yung unang promise ng Diyos. Buhay na walang hanggan. Kahit mamatay tayo, bubuhayin pa tayo, bubuhay ng Diyos. Mas mahalagang promise po yan kaysa pansamantalang malakas na katawan. Buhay na walang hanggan. Kahit mamatay tayo, pero bubuhayin pa tayo ng Diyos. Kaya dapat doon muna tayo masaya at magpasalamat. Salamat po, Panginoon. Na binigyan, ibinigay mo sa akin yung tunay na pag-aasa. Kahit mamatay man ako sa mundong ito, pero may pag-asa ako na bubuhay ng Diyos muli at makakasama sa langit walang hanggan. Ano pa po yung mga promise ng Diyos? Pumunta po tayo sa Deuteronomy chapter 31. So Deuteronomy chapter 31. Magbula verse 6. So Deuteronomy chapter 36 verse uh, 31 verse 6 Kayo ay kayo ay magpakalakas at magpakatapang. Huwag kayong matakot ni masindak sa kanila sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay humahayo kasama mo, hindi kanya iiwan ni pababayaan. So ito po yung promise ng Diyos. Ano po yung promise ng Diyos? Gagawin kitang mayaman? Gagawin kitang malusok? Hindi po. Yung promise ng Diyos, sasamahan kita. Sasamahan kita. Huwag kang matakot. Okay. Huwag kang matakot. Sasamahan kita lagi. Ako ay inyong makakasama lagi ako ay makakasama mo lagi. Kahit lumalakas sa libis ng kahirapan, mga problema, alon, makakasama ako. Verse 7. At tinawag ni Moises si Joshua at sinabi sa kanya sa paningin ng buong Israel, Ikaw ay magpakalakas at makpakatapang sapagkat ikaw ay maklalakpay na kasama ng bayang ito patungo sa lupain, ipinangako, ibibigay, at ipapapana ng Panginoon sa kanilang mga ninuno. Verse 8, basahin po natin ito sabay-sabay, 3, 2, 1. Ang Panginoon ang siyang mangunguna sa iyo, siya ay sa sa iyo, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Huwag kang matakot ni manlulupaypay. So, hindi po niya sinabi, aalisin ko lahat ng problema mo. Hindi po niya sinabi, never sasabihin niya sa iyo. Wala ka ng problema. Okay? Never sasabihin niya sa atin. Alisin ko lahat ng problema ko. Magiging ayos lang yung, yung buhay mo. Hindi ko gano'n. Hindi gano'n. May problema pa. Pero yung promise ng Diyos ay hindi kita iiwan. Hindi kita pababayaan. Anong meaning ito? Anong meaning? Sana sa ating isip, sana walang problema. Yun po yung sana mangyari. Okay. Para hindi masakit yung ulo. Sana walang COVID. Okay. Yun po yung siguro prayer ng buong mundo ngayon. Kahit ibang mga religion, yung kanilang pagdadasal, sana matapos yung COVID maaga. Yun po yung mga pagtadasar po nila sa mga diyos huh? The same. Sana yung COVID ito mawala agad. Sana yung mga may sakit ay gagaling. Sana mas maaga yung mga vaccine ay uh, dumating para walang problema. Hindi ko alam kung kailan magpabakuna tayong lahat. Siguro hanggang next year. Mas matagal pa. Maari. Yung tamang prayer po, yung pangako ng Diyos ay hindi talisin yung mga COVID. Yung pangako ng Diyos, sa kabila ng COVID, sasamahan kita. Huwag kang magkalala sasamahan kita hindi kita iwan sa panahon po ni Jesus di ba yung alagad ni Jesus sa kas, uh, kasama sa sa bang sa sa bangka sa barko nakaroon po ng malakas na alon kaya yung mga alagad ni Jesus ay natakot sa malakas na hangin, alon, ginising niya si Jesus na nakatulog sa pa, sa sa barko, sa bangka. Ano'ng sabi ni Jesus? Okay. Ang liit ng pananampalataya mo, bakit natatakot ka sa alon? Sino kasama mo ngayon? Ako ang kasama mo ngayon sa itong barko. Malulunod ba itong barko? Ako ang kasama mo. Pero yung mga alaga ni Jesus, takot sila. Gising, ginising nila si Jesus. Panginoon, Panginoon, ma ma patay, patay tayo, patay tayo. Si Jesus, kasama nila. Pero bakit natakot pa rin sila sa alon? Yung tanong po ay, hindi gaano kalaki yung problema. Ang tanong po ay, sinong kasama ko ngayon? Sino ang kasama ko? Uh, Joshua, Joshua chapter 1, Pagkatapos ng Deuteronomio, may Joshua chapter 1, verse 8 Joshua chapter 1 verse 8 Babasahin ko po Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag aalisin sa inyong bibig kundi ito ay inyong pagbubulay-bulayan araw at gabi upang inyong masunod ang ayon sa lahat ng nakasulat dito sapakat kung makagayoy inyong uh, so pagiging hawain ang inyong lakat at magtatamo ka ng tagumpay. Hindi ba inutosan kita? Ikaw ay magpakalakas, magpakatapang, na mabuti, huwag kang matakot ni man lupay-pay, sapagkat ang Diyos mo, Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan ka man pumaroon. Ito po yung napaka-importanteng promise ng Diyos. Saan ka man pumaroon, saan ka man pumaroon, ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo. Huwag kang matakot, huwag kang malupay-pay. Magpakalakas, magpakatapang. May, problem, may, may problema ka dyan? Okay. Marami. Matindi. Labis. Sabay-sabay. Okay. Okay. May bagyo, signal number one. May bagyo, signal number two. Minsan, signal number five. Sumasabog pa yung vulkan. Bagyo, vulkan, virus, sabay-sabay. Paano? Kung may kasama, okay lang. So, yun po yung promise ng Diyos. Yun po yung pinaka-utos ng Diyos. Hindi ba inutosan kita? Ikaw ay magpakalakas, magpakatapang ng mabuti dahil ako ay kasama mo. Yun po yung Christian living. Christian living po, hindi lamang po sa Sunday Christian. Sunday lang kasama ang Diyos natin? Dito sa church lang kasama ang Diyos natin? Hindi po. Kahit nasa bahay na kayo, nasa kwarto na kayo, kahit saan ka man pumaroon, saan ka man pumaroon, may kasama tayo. Yun po yung Christian living. So habang nag-mobile legend ka, kasama, kasama ang Diyos. Kasama mo ang Diyos. Kaya isipin po natin lagi, meron akong kasama. kasama. Holy Spirit sa ating puso. Yun po yung purpose ng salvation. Bakit iniligtas niya tayo? Bakit ipinanganak tayo ng Panginoon? Para siya ay manirahan kasama natin. Kaya sabi dito, verse 8, Akalat na ito ng kautusan ay huwag alisin sa inyong bibig, kundi yun ang inyong pagbubulay-bulayan araw at gabi. Ito po yung kailangan po natin gawin. Yung words of God, akalat ng buhay, akalat ng Diyos. Words of God ay kailangan pagbulay-bulayan araw at gabi. Hindi lamang linggo. Hindi lamang sa linggo. Araw at gabi, kailangan natin pagbubulay-bulayan ang salita ng Diyos. Yun po yung mga parang minsahin ng Diyos sa atin araw-araw. Anak, kamusta ka? Tuwing nagpabasa tayo ng Bible, di ba? Naramdaman ko ganun, mga pangumusta ng Diyos. Anak, kamusta ka dyan? Minsahin ng Diyos ito. Tuwing nanalangin po ako sa Diyos, so yun po yung conversation po natin sa Diyos. Anak, kamusta dyan? Napansin ko na hirapan ka dyan. Anong problema mo? Reminder lang eh. reminder reminder ito sa iyo. Huwag mong kalimutan 'yung pangako ko. Huwag kalimutan 'yung promise promise ko. So, ako ay kasama mo lagi. Huwag kang makalala, huwag kang magtakot. Parang reminder po ito, parang ito 'yung sulat ng Diyos sa akin, 'yung mga mensahe ng Diyos. Messenger Kaya araw at gabi, kailangan po natin pagbubulay-bulayan. Tapos, kailangan din po yung prayer po tayo, prayer. So, Ephesians chapter 6. So, Ephesians chapter 6. Verse 17. At taglay ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panahon, sa bawat panalangin at paksamo. At sa bagay na ito, maging handa na may buong pagtsatsaga at pagsusumamo para sa lahat ng mga banat. Yung salita ng Diyos, tabak ng Espiritu, words of God. Manalangin kayo sa Espiritu sa lahan ng panahon. Always prayer. Always prayer. Communication po yan, communication. Communication. Always. Sa lahat ng panahon. Hindi lamang sa gabi, hindi lamang taga kumakain. So, habang nagde-drive, abang nagmamaneho, pwede po tayo manalangin, di ba? Habang nagmamaneho, sinasabi ko sa Diyos. Tinatawak ko yung pangalan ng Diyos. Panginoon, ganito ako. Kailangan ko yung wisdom. Nairapan po ako sa ganitong sitwasyon. So, palakasin mo yung loob ko, Panginoon. Habang nagdadry, pwede manalangin. Habang nagluluto, pwede manalangin. Pag humiga ka sa higaan, kama pero hindi nakakatulog, magpray ka. Mag-usap ka. Kausapin mo ang Diyos. Sa lahat ng panahon, sa Spirito. Dahil, nandito ang Holy Spirit. Hindi kailangan sumigaw. Hindi kailangan pumunta sa bundok. Hindi kailangan pumunta sa dagat. Sa ating puso, may Diyos. So, balik po tayo sa unang Samuel. Chapter 2. Kaya pangalawang pangalan, pangalawang katangian ng Diyos, ano po? Ang Diyos na makapangyarihan. Kaya yung ating yung kaya yung, yung dapat natin ipagmalaki hindi po yung karunungan, kapangyarihan, kayamanan kundi uh, yung ating pagkakilala sa Diyos at paglago sa pagkakilala sa Diyos, yun po yung dapat natin ipagmalaki. Yung pananampalataya. Yun po yung pinakamahalaga. Pananampalataya na may uh, kapakumbabaan. Humble mind. Verse 9, Kanyang iingatan ng mga paan ng kanyang mga banal, unid ang masama ay ihihiwalay sa kadiliman, sapagkat hindi dahil sa lakas na ang tao nagtatagumpay. So, yung mga banal ay anak ng Diyos ay iingatan yung uh, mga paa. Iingatan. Protection. Ito din po yung protection ng Diyos. Iingatan po niya ang kanyang uh, mga anak. Iingatan. So, yun po yung puso ng magulang, di ba? puso ng magulang. Yung mga anak po, anak po ninyo, yung mga magulang dito, okay? may ganong puso. So, iingatan ko sila. Hanggang mamatay ako, iingatan ko sila. Yung kanilang kailangan, yung kanilang mga problema, yung problema nila, problema ko. Pag masaya sila, masaya ako. Pag sila, ako rin malungkot. So, ganun po yung puso ng Diyos. Iingatan ko ang aking mga anak. Iingatan ko. Yung paa nila para hindi matisot. So, ito din po isang mahalagang promise ng Diyos. Kung manatili po tayo sa iglesia, kung manatili po tayo sa church, tapos kung mapuno po tayo ng Holy Spirit, Sumunod so, po tayo sa kanyang kalooban. Ano po yung mangyari? Iingatan tayo ng Diyos. Iingatan. Yan din po yung promise ng Diyos. Uh, awit. Pumunta po tayo sa awit. Chapter 37

Verse 24. Basahin po natin ito. 3, 2, 1. Bagamay siya ay mahulog, hindi siya lubos na mabubuhay. Sapakat ang Panginoon ang aalalay sa kanyang kamay. So, uh, bagamay siya ay mahulog, so minsan natitiso, di ba? Yun po yung Christian living. Natitisot po tayo sa mga tukso. Natitisot. Pero, hindi lubos na mabubuhay. Hindi totally babaksak. Hindi po yan mangyari. Dahil, kamay ng Diyos ay humahawak sa atin. So, yun po yung promise ng Diyos. Ang Panginoon ang aalala, aalalay sa kanyang kamay. Kanyang kamay? Kamay ng Diyos. Kamay ng Diyos ay nasa ilalim natin lagi. Kaya huwag po kayong ma, ma, uh, mag-alala. Oh. Tinitingnan po lagi tayo ng Diyos. Tinitingnan po tayong lagi ng Diyos. Pang na na tisot, anong gagawin ng Diyos? Inuunat niya yung kanyang kamay. 'Yun po yung ginagawa ng magulang pag na natumba yung mga bata. Tumitingin lang yung mga magulang? Hindi po. Verse 25 Ako ay naging bata, ngayon matanda na. Ngayon ma, hindi ko nakita na ang matuit ay pinabayaan. Ni ang kanyang mga anak ay namamalimos at nang tinapay. Ako ay naging bata, ngayon matanda na. Ibig sabihin, mahabang panahon. Mula nung bata pa ako hanggang ngayon, matanda na ako, hindi ko nakita, never ko nakita, na ang matuwid anang, anang Diyos ay pinabayaan ng Diyos. Yung anak ng matuwid ay na mamalimus ng tinapay, humingi ng tinapay, hindi ko nakita yan. Mula nung bata pa ako hanggang ngayon. Ito po yung mga testimony. Testimony po ni David. 28 Sapakat iniibig ng Panginoon ang katarungan, hindi niya pababayaan ang kanyang mga banal. Sila ay ingatan iingatan mapakailanman, unit ang mga anak ng masama ay ititiwalak. Ititiwalak. So, anong meaning ititiwalak? Mga potol, kadaf, okay? tapon. Yung anak ng Diyos ay iniingatan magpakailanman. Okay? Yung mga anak ng Diyos. So, yun po yung meaning. Kaya pag sabi natin, ligtas na ako, maraming promise kasama doon. Ligtas na ako. Maraming promise ay kasama doon. Okay? Maraming menu kasama doon. Maraming menu. Protection ng Diyos kasama dyan. Okay? tulong at gabay ng Diyos, kasama dyan, doon sa meaning ng ligtas na ako. Okay. kasama ng Diyos sa iyo, lagi, sa lahat ng panahon, kasama dyan sa salitang ligtas na ako. Kaya, pagbubulay-bulayan po natin mabuti kung anong ibig sabihin na ligtas na ako. Anak ako ng Diyos. Anong uri ng promise meron sa akin? Yun po yung tinutupan ng Diyos lagi. Pero pag masama, so balik po tayo sa unang Samuel. May kasabay, may kasamang warning doon sa unang Samuel chapter 2. Verse 10 Ang mga kaaway ng Panginoon ay madudurok. Laban sa kanila sa langit, sila, uh, siya ay magpapakulok. Pahatulan ng Panginoon ang mga dulo ng lupa, bibigyan niya ng kalakasan ng kanyang hari at itataas ang kapangyarihan ng kanyang hinirang. So, uh, sa Bible po, sa Bible, kung titinan po natin sa Bible, lagi po, ganito po yung mga structure. My promise, my warning. Itong dalawa. My promise para sa mga sumusunod, para sa anak. My warning sa mga sumusuway. So, dalawa po, lagi, yung may parang haligi, yung dalawang punto, My promise. At the same time, my warning. Kaya yung choice, nasa atin. Nasa inyo yung choice. Sasama ba ako sa choice? Sasama ba ako sa promise? Okay. Kung hindi, may warning. Dito po, kaaway ng Panginoon ay madudurok. Broken in peace. Alam po natin yung durok. Kasi sa Tagalog, mas, mas uh, malinaw yung meaning. Madudurok. Hindi po yung mga pira piraso so yung drug, di ba? Kaaway. Sino ba itong kaaway? Okay. Laban sa kanila, sa langis siya ay nak magpapakulok. Hahatulan ng Panginoon ang mga dulo ng lupa. Ibig sabing dulo ng lupa, magmula sa dulo hanggang sa kabilang dulo, lahat ng mga tao sa mundo ito ay hahatulan ng Diyos. Pandayktik hahatulan. Walang exemption. Lahat ng mga tao sa mundong ito ay dadaan sa hukuman ng Diyos. Okay. Depende sa kanilang mga ginawa kung ligtas na ba sila o hindi. Eba yung mga kahatulan ng Diyos. Sa mga kahatulan ng Diyos, sa mga ligtas, lahat po ng mga ligtas na Kristiyano, saan po tayo dadaan? Dadaan din po tayo sa hukuman ni Kristo, hukuman para mabigyan po tayo ng gantimpala hukuman. So dito po, kaaway ng Panginoon. Tingnan po natin kung sino po yung kaaway ng Diyos. Santiago chapter 4 verse 4. Santiago chapter 4 verse 4. Mga mga lunya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa salibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Kaya sino mang nangnanais na maging kaibigan ng salibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Sino po yung kaaway ng Diyos? Kaibigan ng salibutan. Kaibigan ng salibutan ay kaaway ng Diyos. Kaya mas malinaw po sa atin kung sino ba yung kaaway ng Diyos. Yung kaaway ng Diyos, hindi po yung mga kriminal na nasa kulungan. Hindi po yung mga uh, mga serial killer. Okay. Yung kaaway ng Diyos ay kaibigan ng salibuta. Sino po ba yung kaibigan mo? Okay. Sino ba yung malapit sa'yo? Saan ba kayo mas malapit? Pag malapit, kung mas malapit ka sa salibutan, ibig sabihin, malayo ka na sa Diyos. Okay. Yun po yung mga yun po yung mga pa, panukat. Measure. Pag malapit ka sa Diyos, pag malapit ka sa Diyos, ibig sabihin, malayo ka na sa salibutan. Dahil, ang salibutan at ang Diyos lagi malayo. Kadiliman, kaliwana. Pwede ba ito dalawa makasama? Ilaw, kadilim, yung kaliwanag, light, saka yung kadiliman, pwede ba makasama dalawa? Ngayon, araw na ito sa kabilang mundo, gabi na. Pwede ba sabay-sabay araw at gabi? Imposible po yan. Kung may liwanag, mawala yung kadiliman. Ang Diyos po ang kadiliman, ang Diyos ang kaliwanag. Yung gawain ng salibutan ay kadiliman. So, Ephesians Pwede po tayo? Ephesians. Chapter 4 Chapter 5, verse 8 Sapakat chapter 5 verse 8, sapakat kayo dating kadiliman, subalit so ngayon ay liwanak sa Panginoon. Lumakat kayong gaya ng mga anak ng liwanak. Sapakat ang bunga ng liwanag ay nasa lahat ng mabuti, matuwid at katotohanan. Dati, dati kadiliman. kadiliman tayo dati. So, kaibigan tayo ng salibutan dati, kaibigan tayo ng salibutan. Kaya yung mga, isipin po natin kung sino po ang dating kaibigan natin. Dating, dating, uh, tropa. Okay. Dating barkada. Sino pa yung close? Sino yung best friend? Sino yung mga kaklose ko dati, kaibigan? Sabi dito, kadiliman yan, kadiliman. Kaya pagligtas na po tayo, yung dating kaibigan, unti-unti, ano po? Nawala. Dating kaibigan, unti-unti, nawala. Bakit po? Ayaw na nila. Ayaw na nila yung bagong pamumuhay ko. Kadiliman, kaliwanagang, liwanag, hindi pwede makasama. Impossible po yan. Kaya takpo sa salibutan, takpo ng isang krisyano, hindi pwede malapit. Malayo. Kaya doon po, may struggle po tayo, di ba? Bilang isang krisyano, ano po yung struggle po natin? Okay. Yung dating mga kaibigan ko, ay onti-onti lumalayo may gap. Hindi na ako masaya sa kanyang ginagawa. Kaya unti-unti, lumalayo, lumalayo. Normal po yan, normal. Kaya lumiliit, parang lumiliit yung mundo. Pero okay lang. Lumiliit yung ating mundo sa lupa, pero lumalaki yung mundo natin sa langit. Lumalaki. Kaibigan ng salibutan ay kaaway ng Diyos. Tandaan po natin ito. Kung saan ako malapit. Darating po yung araw na makikita po natin kung ano ba ang mangyari sa salibutan. Okay. Unang Juan verse chapter 2 unang Juan chapter 2 verse 17 Basahin po natin ito, 3, Ang salibutan at ang panganasan nito ay lumilipas. Unit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatiling magpakailanman. Salibutan, lumilipas. Mawala po yan. Kaya kung doon po, umaasa po tayo, yung ating pag-asa ay lumilipas rin. Kung doon po tayo nag invest ngayon sa salibutan, mawala po yan. Sayang. Sayang. 100% mangyari po ito. Yung salibutan ay lilipas yang mga bagay na naroon pang nanasa nito ay maglalaho. kaya so ngayon po uh, gumawa po kayo ng mas maraming kaibigan sa loob ng church, okay? In the Lord, okay. in the Lord, mas mas lumapit po tayo sa uh, Panginoon, sa Kanyang kalooban, dahil yun po ang mananatili magpakailanman. Nananatili magpakailanman. Ito po yung tunay na wisdom. Huwag po tayo mag-focus sa mga panahong uh, panahon ngayon lang. So, po natin yung ating pananaw. Yung dating pananaw, ngayon lang o bukas lang, mga malapit lang, pamilya lang, yun po yung dating pananaw. Pero yung pananaw ng Kristiyano po, ah, hindi po ngayon lang. Yung future. Langit. Okay. Yung spirito. Kamusta ba yung spirito ko ngayon? Kamusta ba yung, kalusoga, uh, yung kaluluwa ko ngayon? Yung last verse, ngayon po, second Juan third, uh, Juan, third John verse 1 Third John, pangatlong Juan, chapter 1, verse 2. Minamahal aking idinadadangin na sa lahat ng mga bagay, mapabuti ka at makaroon ng kalusugan kung paanong nasa mabuti rin kalagayan ng kalagayan ang inyong kaluluwa. So ito po yung sinabi ni Apostol Juan kay Kayo. Kayos ay so napaka uh, importanteng tao sa church sa una. Kayo. Okay? Kaya ito po yung mga sulat po ni Apostol Pablo, Apostol Juan, sulat po ng nagpapasalamat. Salamat kayo. Matanda elder. Okay? Yung prayer po ni Apostle Juan para kay Gayo ito. Okay? Sa lahat ng bagay, mapabuti ka at makaroon ka ng kalusugan. Parang maganda ito, di ba? Sa lahan ng sa lahat ng bagay, mapabuti ka at makaroon ng kalusugan. Kalusugan. Pero anong sabi dito? Kung paano nasa sa mabuti rin kalagayan ang inyong kaluluwa. Kaluluwa muna. Kaluluwa muna na nasa mabuting kalagayan. Okay. Kung paano kung, kung paano malusok ang inyong kaluluwa, ganun din sana ang inyong katawan. So ibig sabihin, nasa mabuting kalagayan ang kaluluwa ni kayo kaya yung panalangin po ni Juan sana ganun din na ang katawan yung kalagayan ng kalusog yung kalusugan ng kaluluwa mo okay na maganda okay. ano pong unahin po natin sa prayer Kalul kaluluwa muna kaluluwa muna tapos katawan yun po yung tamang tamang uh, order. Pag-unahin po natin yung katawan muna. Saka yung kaluluwa, mahihina. So, yun po ang problem. Kaya sana po, sa ngayon po, sa prayer po ni Ana, nakita po natin mula last week hanggang ngayon. So, tatlong bagay, di ba? El-Lohi, ang Diyos na nakakakita tapos El Shaddai. Ang Diyos na makapangyarihan, tapos ang Diyos na hukom, na matuwid. Yung kaaway ng Diyos ay madudurok. Sino po yung kaaway ng Diyos? Kaibigan ng salibutan. Kaya isipin po natin mabuti kung ano ba yung kalagayan ng ating spirito. Okay po, hanggang dito lang po. Let's pray. Amang Diyos, salamat po sa oras na ito sa inyong pagbibigay ng napakahalagang mensahe para sa aming lahat. Tulungan niyo po kami upang makilala po namin ang Panginoon na sinampalatayanan po namin. Nakita po namin dito sa Biblia ang Diyos na nakakakita, ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na humahatol hanggang sa dulo ng mundong ito. Pakalawa niyo po kami ng karunungan para lumakat po kami ayon sa inyong dakilang kalooban. Yung mga kapatiran na bagong ligtas dito, patuloy niyo po silang ingatan at gabayan upang lumago po sila, upang manatili po sila sa Iglesia ng Diyos. Yung mga na dumadaan sa iba-dibang uri ng pagsubok, hawakan niyo po yung kanilang puso at isipan na nawa, maging matatag yung kanilang pananampalataya. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen.